ko at welcome back sa aking YouTube channel. So, guys, kung di pa kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo. At sana po patuloy niyo pa po akong supportahan sa aking mga gagawing video. At para po maging updated kayo sa aking mga gagawing video is pindutin niyo na rin ng notification bell para hindi kayo mamiss sa aking mga gagawing video. So guys, for today videos is magluluto ako ng kusidong isda. Ano yun, lutong Bicol yun. Ipapakita ko, isi-share ko lang sa inyo para yung mga naka-curious dyan, yung iba kung ano yung mga pagkain Bicol. So, papakita ko sa inyo ang aking mga ingredients. So, ayan mga beshi ko, meron tayong onion, meron tayong tomato, tapos meron tayong ginger, tapos meron tayong okra, tapos meron tayong siling haba, tapos meron tayong batuan. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa Bicol eh. Basta dito sa batuan, Iloilo batuan. So, tapos meron tayong talbos ng kamote. Inano ko na siya, pinitas-pitas ko na siya. Tapos meron tayong isda. Ang tawag dito sa isda dito is bilong-bilong. Sa Bicol, alam ko tawag nito sap-sap na malaki eh. So, tapos meron akong tubig. Pakukuluan ko tong tubig. Kulang-kulang kalahati. Papakulaan ko na siya. Dito kasi ako nagluto sa may kainan namin kasi masikip kasi doon sa kusina. So, ayan guys. Intayin po natin at balikan po natin siya mamaya. A few moments later. Ayan na siya mga beshi ko, yung baton kung mapapansin nyo na ano na siya, na lumambot na siya. Tapos mama ilalagay na natin yung ating sibuyas. Kasi pangit kasi kapag nadurog yung sibuyas, kaya mas better unahin natin yung luya, tsaka yung kamatis para mag-blend na yung lasa niya. So, ayan. Ayan na yung baton, oh. Mapapansin nyo, natanggalan na siya ng balat. Naluto na kasi siya. So, lalagyan na natin yung ating sibuyas. Okay. Hindi natin sintik mo kung ano na. So, balikan din natin siya mamaya. Hours later. So, ayan mga beshi ko. Pinapakulan ko pa yung batuan, tapos yung kamatis, yung luya. So, hintay lang natin siyang maluto. Tapos mamaya, sandali-sandali lang yun. Pag naluto na yung lahat ng mga panangkap niya, ilalagay na natin ang ating isda. Alam niyo mga beshi ko, bali sa to sa Bicol to, nakita kong naluto namin to ng Bicol. Kaya kung gusto nyo i-try ito, subukan yung gawin ito sa bahay. Konting ingredient lang yan, okra, sibuyas, tapos sili, batuan. Ewan ko lang kung may batuan sa Manila. Hindi ko lang alam kung meron. So, sa Iloilo meron kasi. Tapos yung talbos ng kamote. Ako namitas lang ako ng talbos ng kamote dun sa kapitbahay. Tapos yung okra dito, may tanim yung asawa ko ng okra. Diyan lang ako namitas. Kaya tsaka kailangan kasi natin ng magandang ulam ngayong quarantine para tipid sa budget. So, mamaya balikan ko po kay mga kabeshi ko. Igalagay na tayo ng magic sarap. Tapos ng konting betchin. So, ayan. Ano siya, masarap. Kahit hindi mo na siya lagyan ng pampaasim. Yung baton kasi maasim na siya, promise. Sobrang maasim na. So, tapos, ilalagay natin ang ating ilalagay na natin ang ating laurel para ano na yung lasa na dyan. So, halo lang. Yan. So, yan.
And after that, ilalagay na natin ang ating isda kasi kulong-kulo na siya mga beshi ko. Yan ang isda. Sa unan. Ayan. Ayan. Tapos mag-add tayo ng kaunting asin. So, balikan natin siya mamaya kapag makulo na ulit siya, lalagyan ko ng ating talbos. So, yan, pwede na natin ilagay ang ating okra. Yan, kasi yung okra medyo matigas onte. Tapos, isabay na natin ang ating siling haba. So, ayan, kung mapapansin yung tumutulo na siya. Mamaya kapag medyo naluto na yung okra niya, pwede na natin ilagay ang ating talbos ng kamote. Ganda-ganda na ng kulo niya mga beshi ko. I-try nyo to sa bahay nyo. Kasi to, ano siya, masustansya at afford itong yung budget niya. Although kahit anong isda naman, pwede mo naman pwede mo naman sabawan, depende na lang sa inyo. Pero kasi tayo kasi mga Pilipino, may mga kanya-kanya tayong gustong isda na kung ano yung dapat sabawan, di ba? So, ito lang yung type kong sabawan. Pero mostly ang ginagawang kusido talaga sa Bicol is galunggong. Yung galunggong na malaki. Alam ng mga taga Bicol yan, kaway-kaway sa mga taga Bicol. Shout out nga pala. Shout out sa mga relatives ko dyan sa Bicol. So, tikman natin kung okay na yun. Ang sarap, promise. Try nyo to sa inyo. Promise, mag-enjoy kayo sa sarap. So guys, ilalagay ko na ang aking talbos. Charan! Charan! So, yun siya. Sarap-sarap na niyang tingnan, promise. Tapos mamaya kakain ako, maglalayo ko. Wow! Perfect! So yun guys, luto na siya at mamaya pwede ko na siyang hanguin para mamaya kakain na kasi ako. So ayun guys, kung makipapansin nyo, kulong-kulo na talaga siya. Lutong-luto na yan guys. Mga beshi ko, lutong-luto na yan. So, ayan. Wow. Simpleng luto pero masarap. Ayan ang tinatawag na simpleng luto lang pero masarap. Hello sa mga nakaka-relate dyan na mga walang budget pero ito lang yung kayang bilhin. So, ayan, papatayin na natin ang ating kalan kasi luto na siya. So, ayan guys, tapos na ang niluto kong kusidong isda. Kung nagustuhan mo ang aking recipe na sinare sa'yo is bigyan mo naman ng isang malaking thumbs up. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na, huwag ka nang mayang pindutin ang notification bell para hindi ka ma-miss sa aking mga video. So, hanggang dito na lamang guys ang aking
video. Like, share, and subscribe. Bye mga beshi ko!